guys, good morning. So, ngayon sa bus, sa double decker. Sa taas kami and we're going to Ikea. So far yan pa lang yung plan namin today. So, dito kami sa Tampines Station. Sumakay kami ng 168 bus. Dito na kami sa Ikea, mga besh. Han. Ano ako sa Ikea para marami? Where's besh? Meron sa entrance. Kain muna kami, besh. Hello, mga besh. Andito kami sa Ikea. Kain muna kami sa kanilang famous restaurant. Order, kakain kami ng meatball. Hindi, first maglilinya muna tayo. Sa haba ng ang taas ng linya, gaya na Merlion na linya. Or parang ano lang. Hello, ginanga lang. Haba ang pila, guys. Yeah. Kuha tayo ng Rose. Paano ako itong blueberry? Rose, siguro ng 10 na to? Siguro ng 10? Yeah. Cold? Try natin yung ano, meatball. Tastes like burger steak. Ikaw, Besh, ano yung ano mo? Anong burger? We're lying for like an hour for this. Yeah. For burger steak. Jollibee burger steak tasting meatball. Yes. Close siya yung taste niya sa ano. Okay naman, pero masarap din pa rin siya. Kumakain ka ng burger steak. Makakain ako na wala. Jollibee Kasi burger pag steak. mamimiss ko yung ano, Swedish meatballs. Lotus leaf, sushi, Ano lang? Salmon. salmon. Ito yung famous nila na Swedish meatballs. Chicken, meron din silang spring roll. Ewan ko ano to. Ano try niyo mo? Ano siya? Blueberry. Meron din silang egg tart. Tsaka yun, Anong reaction mo, Mark? almond. Anong reaction mo? Kaya yung removable pa siya. Removable siya, diba? Lingkuri daw, han. Sa feeling. Walang sa canvas. How much, han? 145 sa. 145. Ang kwan na nasa kahoy nga kung gusto ninyo. Ang kwan nasa kahoy nga gusto ninyo. Higaan mo, Mara. Ibibitay ka dyan, Bash. 50 Shades. Pwede ka mang-hi-hi dito, Mara. Yung mga towel mo na basa, pwede mo dyan. Yung...
tissue. Para sa mga accessories. Dito ilalagay mo ang mga perfume mo. Sana. Mga underwear mo. Ay, uy! Makeup brush, Mara. Uy, ayun pala yung purpose. Ano ba? Ang laki lang kasi. may brag yun. Tayo sa klase. Ganito kang diyan na closet, Mara. Ay, his and hers pala ito. Yung... Anong gusto mo, Besh? Oops. And then, i-upload mo doon sa video mo. Anong gagawin mo dyan, Besh? Ito yung mga YouTubers. What not to buy pasalubong? Ano mga pasalubong wag mong bibilhin? Pasalubong natin. Besh, please wag mo akong bigyan yan, okay? $7 lang, 40 pesos. O, diba? Pang Junakis. Are these toys or? Oh really, ka-cute. Oh, sugar. Ba? So cute. I can't do it. Coaster? Mag-crochet lang ako ng coaster, Besh. Ganahan ko kayo si Diona na. Man, kabang lang. Wala siya. Besh, ano na Besh? Ba't ka nasi-stress, Besh? Yung memory ko. Eh, okay na yan, Besh. Hindi ka na makapunta talaga ng Sephora, Besh. So, Besh, ano na kasi stress mo? You spend like 3 hours and then wala pala, Besh. Itong ending. Ano lang. Pera at bayong, Besh. Naging bayong lahat, Besh. Bayong lang ang nagbali namin. That's it for our Ikea adventure. Bye!